Ano-ano ang benepisyo ng mixing buntot ng mga pusa para sa kanila? Ang maikling buntot ng mga pusa, gaya ng sa ilang mga breed na kilala bilang Bobtail, ay maaring magdala ng ilang benepisyo. Ang mga benepisyong ito ay maaring kasama ang agility, mas mabilis at mas maingat ang pagsasaliksik ng paligid dahil sa kakayahang mas mapanagot sa paggalaw. Balanseng katawan, ang maikling buntot ay maaaring makatulong sa balanseng pagganap ng katawan, lalo na kapag nagmamaneho ng mabilis o naglalaro. Mabilis na reaksyon, ang maikling buntot ay maaaring magbigay ng mas mabilis na reaksyon sa mga pagbabago sa paligid, tulad ng ingay o kakaibang kilos. Kakaibang kagiliw-giliw, madalas na kinakakitaan ng mga tao, ng kakaibang ganda ang mga pusa, na may maikling buntot, na maaaring maging isang katangian na naghahatid ng kasiyahan sa kanilang may-ari. Itinuturing din ng ilang tao, ang mga pusa na may maikling buntot na mas uniklo at espesyal. Pero sa pangkalahatan, maiksi o mahaba ang buntot ng pusa, sila ay pare-pareho, at pantay-pantay lang, sa mata ng mga cat lover. So ayun po mga kapusa. So ito po si Madam, ang isa sa example sa aking mga pusa na may buntot pero wala kasi <laughs> so yung buntot niya po eh, talagang parang buhok lang ata yun eh may kaunti lang na buntot dun mismo sa pinakapuno kung saan yung buntot dapat ay tutubo so tingnan nyo wala ano lang po siya parang yung kaunti, balahibo lang so ayun po isa po yan sa example ng ating pusang walang buntot Siyempre mga kapusa, anumang pong hitsura ng ating mga alaga, may buntot man o wala, may breed man, or puspin, itrato natin ng pantay-pantay lang. Kasi wala naman sa lahi yan eh. Masa uh, pagmamahal yan natin mga uh, far parents. at kasi hindi man nasusukat yung kagandahan ng isang pusa. Sa pag-aaralan lahi. Oo, physically, maganda naman tingnan talaga pag may lahi pero hindi naman doon talaga masusukat yung pagmamahal natin sa kanila so yun po kung po itong video na to sa facebook nyo please don't forget to follow, like and share thank you po